Ragsak kamutan. Siyempre At trabaho ka, boy. Orin ni bakit tama lang na yun. Boy, piso na ta. Paglalat ka ba tinulog mo? Hindi ka rin makagatang tubig mo. Boy, nabalita ka? Oh. Cameraman ka gaya mo, doon kayo ni Baak. Kamera mang ibagbagam. Kung nagtakal ka ng kumpanya. Baga ni Palanit, CBS-CBN. Huh? Sibing ibagbagayo. Mga kamera mang ibagbagam. So may magbaga ni cameraman. Tumus ko natin kulang kayakasan na eh. Please kaya Palanit. Palanit. Balita ka dagay mong trabaho dagi duwan ni Baki ng Dries. Sir, mamati ka mo dyan bag di trabaho dagi Gmite. Dakilang tambay dagi dyan nga duwa. Might ka no trabaho da Palanit. Agsur-survey. Wow. Hindi nga survey. Ato klase nga survey. Ay ko Palanit. Adi ipat pata derda nga kastanay. Talusa ka na. Oh, tapos? Tapos, adati kamera na di rabaw. Tapos ko, sirip-siripon damot di adayaw. Kasan niya day. Sirip-sirip. Huh? Tapos, ada kamera na? Yeah. Madami ba kang artista dagi dyan nga duwan? Madi Palanit. Kasanong artistada ka. Suda mo di agsir-sirip di kamera na. Mukaw ng Joe. Cameraman da. O kaya, videographer da. Nukas di gard Palanit. Dakal gard sa dagi daya. Yeah. Depende mo ano dakal yung kumpanya. Kunwari, kasla CBS-CBN, CBS-CBN, kas jay, dakal yung kumpanya jay. CBS-CBN? Dakal ng kumpanya di Palanit? Wen, ay CBS-CBN, dakal yung kumpanya jay. Iso tayo mabibuya di radyo. Okay. High-tech gard di radyo mapalanit. Ada mabuya na. Pabuyak mo gard maabuyak mo di CBS-CBN. Guys, may bagong product ang GR4. Ito nga pala ang Magic Gatas. Pwedeng-pwede rin pala ito sa matte color at glossy color. Tignan nyo naman ang resulta, ang kintab, di ba? Kaya bili na rin kayo. Click nyo lang ang yellow basket. High-tech gard di radyo mapalanit. Ada mabuya na. Pabuyak mo gard maabuyak mo di CBS-CBN. Wen, kapag di pala ita, mabuya may radyo. Dapi wifi na. Modin sa di Palanit radyo mada wifi na. Lukluk kung naksamit. Nyakit nandiyon. Dakla kumpanya garod, CBS-CBN. So nga dati wifi na. Nyakit na ito yun. It's amazing. When it is very hot, when it is very hot tonight. And while I chat, doing a vacation. Yeah, while I chat, doing a vacation. When it's on my fight, don't want to break your wings. Life's dirty, living in the kitchen. It's amazing. What is what we have, what is what we have tonight. And this very night, and this very night, live it on, live it on, live it on. It's amazing. It's amazing. Well, this what we have tonight. Nagmaya tayo, nangatulaunay. This one's mine. I wanna miss one, yeah.
Wala nit. Kamu Andres, nabragsak. Iwan niya. Si Kamanti, datrabaho na nga dakil ng kumpanya nga CBS-CBN. Talaga naragsak anay. Sana all. Wow! I want it! So many people around the world! Katano, pasarot lang mo kanya ng cameraman. Bili na, damagin ta. Ay, kakanya tayo. Ito, nakatambay lang naman eh. Naragsak ka mutag. Siyempre At tatrabaho ka, boy. Yeah. Puro ni Bakit, damo lang na yun. Bay, Peso na ta. Paglalatak ka ba yung lugmaw? Hindi ka rin makagatang si Rickmaw. bay, nabalita ka. Oh. Cameraman ka gaya mo, duwa kayo ni Baak. Kamera mang ibagbagam. Kung nagtakal ka ng kumpanya. Hmm. Ang baga ni Planet, CBS-CBN. Sibing ibagbagayaw. Mga kamera mang ibagbagam. So, may magbaga ni cameraman. Agbalibalita ka ka malimay. Adik sirsirip ko yung baga ni Planet. Di ba, da kamera yaw? Kasi nakapatadar. Kuna na kameraman. Wow. Survey ajay, mali nga kameraman. Agsursurvey kami, ti kwa. Okay. Ti daga. Basta na eh. Daga. Bibiro kami aji. Ate, kasi. Basta ti bibiro kami. Mohon. Muhon. Agad pasukat ti daga. Kastoy, ti alam namin dumay. Kasta ti trabaho mi ni Baak, di ba? Big time. Nato, ikali yatin o kwa. Madi, pag-utom may. Siyempre, kali mi Way, kali da. Dries, sa bali mo dati kwa, istoryana ni Planet. Videographer ka no, cameraman, daga mo ka. Pagsirig-sirig ko ng magamin. Sikat ti mali. Kasi ka mo nagibaga, no, kasi kamera. Pati dakal kumpanya, CBS-CBN, pang artista. Ewan niya. Mali ang talaga. Kasta mo gayam ni. Nagmait gayam trabaho, Andres, pang engineer. Ano sa audio dita? Andres, baka bali mo extract ta. Pagpugurot na bakit ito gaminaw. Basi lang ang mga dakal. Ngam depende. No, do masurbi may. Dakal ti kita may. No basay, basi mo lang. Kasi lang ajay. Ti damag kong Andres. Dagar ti lisensyayaw ng agsurvey. Bunan Andres, tamaw, kung madi ka lisensyado, madi ka mabalik nag-survey. Kung di kami mga lisensyado ni Baak, surveyed kami laang. Ti license aja engineer may, geodetic engineer ajay. Iso mabaling sunag sukat. Nga may, madi ka nga kwa, license, madi kag balang sukat. Madimanda ka. Damag ko Andres, ado a klase a survey ata kahit. Sige man, bagaman no, anya-anya gijay. Sige mo Andres, sumbatam na ta. Kado klase ang survey. Adati subdivision survey, relocated survey. Dapat ti kami pa, dapat ti kwa topographic survey. Tapos for approval pa. Kami pa ajay no dagpasukat. Pa-approve mi pa ajay. Oh. Upat ajay. Dapat no sa balimot no kwa nangingina. Dapat ti kwa commercial survey. Mabali mo lang ajay, residential, agricultural, commercial. Amog tapay may isa eh. Nalipatak lang ajay. Okay. Amo mamin ng Andres, ke damo ka lang nga nagtrabaho. Supay Siyempre among tadamo experience ka. 14 years nga nagtatrabaho ti survey. Sa kay boss ka. Ha, big time ajay ni di siguro kam amaw. Aji tsuhin na ni kwa ni Ma'am ay de las Alas. Artista ka mamuyaw. Ajay ti boss ka ni kwa GA na ni Yoterio de las Alas. Kaya ajay ngam sunat ti kwa ngam tatta kawanan. Sudya nakasubling. Big time yan ay boss. Puro big time lagi di ka mamujay ni lalo ni Sir Ed Sarmentao. Tapos ni ti kwa mo ti building mart ni JM Luntok. Kita, big time na kita. Sikat na di Metro Manila kita. Sumugaan maling Andres, the experience na. Mayat garda Andres. Puro gayang big time magiging naging boss mo. Legit na legit kayo nga talaga. Kuna. Andres, nya garod no datig pasurbi kanyak. Nya ti kontag si ka? Kasi na ti pagibagamon ano dagti agpa-survey. Tas agtubala kini engineer nga magibagan. Okay. Oro si ka. Oh, no ada mo magpa-survey, ibagam kanyak. Tapos ibagak to kini engineer. Tano ado ti agpa-survey kanya yaw, agibaga nga kastoy. Sukaton niyo kasi nga dagat. Kunada. Ibagayo kanyak. Tapos ibagak to kini engineer nga isarot na kayaw. Tatawa trabaho yun, di ba? Pati kayo itong katambayan. Pare-pares lang ito trabaho na. Oh, mayat. Mayat Mayat. Proud. Hoy, good. Sinagot sa natin, Andres. Sige. Sana all. Yes! Andres, salamat
Madi mo lang Thank you, Lord. bilang kiti bulbulungan. Ay, ori siya. Jagoy bilang si Sakay J. Kalsada. Yes, thank you talaga Andres. Sige Andres, muna kami pay. Uy. Ta baka dati masalumit na nga agpasurbay. Uy. Yeah. Pataganda ka. Oy, ito pa online syempre, ti cellphone. Okay, thank you, thank you. Uy, Andres, thank you ah. Trabaho wala na. Thank you, Lord. Huwag ka sumampot, Andres. Uy. Puno yung laki tiragrag sa dagajayon. Di tabi mo sigurado ng mga sarip da ko. Awan na kita. Oh, sige. Agsapol kayo ha. Sakto bala kin engineer. Sakto bala mga ibagan. Hay.